guys! Welcome back to my channel, Vandoy's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko po ang place po dito sa Tuminawog, San Jose, Camarines Sur. Sakop po yan ng 4th District, dito mismo sa lugar namin, dito sa Tuminawog. Kung saan ipapakita ko po dito yung taniman namin dito ng mga gulay po. Ayan po yung place, ayan si Ron. Ito yung mga palayan. So, napaka-tahimik na lugar. Ito po yun. Yan, guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell para mas updated po tayo sa mga latest videos na aking gagawin po. Thank you and God bless everyone. Yan. Wala kang ibang makikita dito sa province kundi ang palayan po dito sa may side and sa may likod ng bahay ni Naron po dito sa Tuminawog, Camarines Sur. At dito po yung taniman. Yan po yung kamang taniman na kanyang gagawin. Taniman po ng pechay po. So sa susunod i-update na namin po kayo kapag may tanim na po yan. Yan pa po yung kanilang sakop na lupa. Maraming mga nyog po ang tatayog. Ayan. Salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. God bless everyone.